ano, yung pinaka-ilalim yung hindi na natin yan pinturahan dahil ano talaga mabasa siya. So kailangan siguro ano ito, ibabo o alisin sa tubig para lang alis yung coating niya. Kaya maraming singit-singit, kailangan vacuum talaga yan para makuha. Yan, umpisa na natin magkanaw ng magtimpla ng pintura mga katuboy. Yan mga katuboy, umpisa natin yung ating katalis. Yan, important yung katuboy. Mag-epoxy primer, bago may katalis. Tapos yung spray. Spray, kailangan po natin. Tubig ang makamera natin. Yun. Salina na natin ito mga katuboy. Okay. Kaya na natin kasi sigurado ubos yan. Yan. Yun, ihalo natin ito mga katuboy. Yan, kailangan match na match lagi mga katuboy yung tira at yung kanawin natin. Yan pa, medyo lumap daw pa mga katuboy dahil sa catalyst. Kaya okay basta-basta maglalagay ng thinner muna. Pero habang katagalan, malapot yan, kaya may time na maglalagay. Pero pagkabandang huli na yung mga katuboy. Yan. Ayos. Haluin pa natin ang brush yan. Parang hindi kumalat. O, yan. Mga katuboy. Ito yung ating brush. Yan, tigas lang na brush mga katuboy. So, yun. Ipahid na natin. Napaipahid pa ng iba. Yun. Grabe mga katuboy. Kahapon, nanakit yung ating baywang dito. Ngayon pa natin ang ating brush para sigurado yung katalis mix na mix. Yan kasi mga tigboy yung nagpapatigas. Kasi pagka yung medyo kulang yung katalis, ang maganda po tigas ng paint. Stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome, but try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Ayos. Kaya pakita ko ulit mga katuboy. Oh, yun na mga katuboy. One-foot na ako sa drawing. Yan, magsabag na. Ito mga katuboy, hindi ka yan. Yan na niya. Titibay pa yung mga kahoy kasi protektado siya. Ayan mga review. Ba't tumatagal? Malapit yung ating paint. Yun ang sinasabi ko kanina na kaya kailangan bilagyan ng black thinner. Lagyan nyo na. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, be a better me. I don't think that my head's on straight. Ganit, ihagod. Pick up and get an X-ray. Kailangan natin lagyan ng What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. Medyo lumabaw siya ba natin pinturahan ulit, timplahan ulit. So kailangan natin mix na idea. Living life every day, late at night, not okay. All I want and I pray, all I need are some better days. Sarap-sarap ihagod pagka yung tama sa iboy sa timpla. Stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Yeah, well, I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me.
I think it's Finish different line. for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Bigla na rin kung nagpupurahan. Yun o, di ako pwede maglakad o. Yan mga tikboy o. Woo! Diba? Before and after, picturean natin. Ayun, ayun. Yo! Next boy! Break time! Yan o. Grabe pawis ni tikboy. Dinsya na kayo sa nakikita nyo, nakaubad ako. Alam mo, may renta ko tikboy ito oh. Oh. Oh, dingdong, baka naman. Wow, ano na si tikboy, dingdong na lang ano. Merienda. Bihirap si tikboy. Baka naman, mayroong mag-sponsor dyan. What? Bro, what are you talking about, man? Oh my God! Wow! Paluhod-luhod ako din. Time, I'm ding-dong. Ngayon mamaya guys, meron pa oh. Ayaw nyo, ayaw nyo. Diba? Ayaw. Ganyan lang ako ba yun? Yo! Ingat lang dito si Boy. Ganda kayo, balik pa yung mga video guys. Hello mga Tikboy. Good afternoon. Napagod si Tikboy. Nakatulog. Oh, nahiga na Tikboy. Yan, tapos na ako mga Tikboy sa ginawa ko. Napagod. May higa-higa ako. Nakatulog ako. So yan, magliligpit lang ang mga Tikboy ng talat-talat ko at uuwi na ako. Medyo masarap sa panghangin ngayon mga Tikboy kaya nakatulog ako eh. Maraming salamat mga Tikboy sa subaybay nyo lagi sa aking mga videos guys. Oh mga Tikboy. Yan. Magliligpit na si Tikboy ng konting kalak. Buwan na. Uuwi na. Yan. Sana nasubaybayan nyo yung mga videos ko. Yan. Ngayong Sabado. Tuloy linggo ngayon. Hapon, Sabado. Nag-umpisa ako ng trabaho dito. July ayan guys, July 10 July 9 sa hapon yun, yung Sabado at Linggo, pag Linggo, pag pinatapos yung Linggo, Sabado, Linggo, punta ako dito guys sa aking alaga. Ginawa ko na mga yung week na to eh, yung weekend na to eh, ano, yung repair and painting sa under na ano ng flooring and wood flooring.
Hindi talaga tinitigilan hanggang hindi matapos kasi mahirap pagkaiwanan mo hindi tapos daw sa abot ng mga next week. Baka biglang gamitin. So, madaming kalat. Kailangan bago mag-Monday tapos yung ginalaw mo. Then yan, susunod yung table naman. Yung next week na boy, table naman yung aking gagawin. Medyo kasi yung mga gusto niya. Kailangan pag tumba niyan maganda yung tindig niya. Para kung kakain sila yan, table naman po yun. Kakain sila dito sa loob. Kung mula mga lumakas kami, dito sila bilang kakain. Mas maganda. Kung nila ako yun. Yan mga tikboy. Ikot-ikot lang ako mga tikboy at suguran ako. Uwi na naman. Tapos na naman ang mission ko ngayong weekend na to. Maraming salamat mga tikboy. Kung bago lang kayo sa aking channel mga tikboy Batas TV, huwag kalimutang pindutin. At huwag kalimutang subscribe and like. Pakishare na rin. Pindutin ang notification bell para update kayo sa mga bagong videos ko guys. Tikboy, mga kalat ko. Yan, ito lang yan. Then, siguro na. Yo, maraming salamat mga tikboy. Bye bye!